Style. Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing. To do a dangerous thing with style is what I call art. So, hi guys, quick unboxing ko yung Nike Calm Slide na Sesame colorway. Ito yung box niya. May cutout ng Nike logo dito, sobrang solid. Tapos, yung kinuha kong size 11 US. Pag sneakers kasi size 10 ako, pag basketball 11. Pero, nag-research ako, sabi, small sizing daw siya, medyo snug fit siya. So, I went size 11 and ito pala yung shoes. I mean, yung slides. Sa size, tama yung pinili ko, size 11. Kasi sinukat ko siya saktong-sakto. Ito yung slides. Sobrang solid, minimal lang. Tsaka, nakuha ko siya ng below SRP. 2,300 ata. Sa sale siya sa Nike shop sa Lazada. Ayan, subtle lang siya. Sobrang simple lang. Tapos malambot din yung foam niya. Ayan. Designed in Oregon. So yeah, sobrang solid niya guys. Test ko na to.